guys, good morning. Ayan, nandito po tayo sa tabing dagat guys. Ayan, tayo mamimingwit ng isda. Ayan, kalmado po yung dagat guys. Ayan, madilim pa, puro ilaw lang sa gilid ang makikita. Ayan guys, madilim pa sa dagat. Ang oras ay nasa 6 a.m. in the morning. Ayan. So, ayan yung building na maganda guys. Diyan po ginanap sa parting yan ang Formula 1 dito sa Jeddah. Ayan. Ayan, mamaya i-update ko kayo guys kung nakahuli tayo o hindi. Ayan. Ayan, good morning, good morning. Hello guys, ito nandito pa rin tayo sa dagat. Yan guys, tayo po ay namimingwit ng isda. Kaya lang wala pa tayong nauli. Ang gamit natin guys, ito yung ating pamain. Ayan, yan, isdang maliliit. Ayan, tapos ito yung tamsi natin. Doon na yung sima niya sa dagat. Yan guys. So, ngayon wala pa tayong nahuli, pero nakachamba na tayo ng isa. Ayan. Ito yung nahuli natin isa guys. Ayan. Nakaisa na tayo. Ayan. Sana makarami tayo guys, para may pang ulam tayo. Ayan. Kalmado po yung dagat guys. Ayan. Kanina pa tayo ng mga 5:30 dito guys. Ayan. Nakakaisa pa lang tayo. Ayan guys, kalmadong kalmado po yung dagat. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa dagat, kalmado. Ayan, may pagkakataon tayong mga mamingwit. Ayan, may birds po dyan. Ayan yung birds. Ayan, may birds din doon. May ginagawa doon. So, ayan guys, tayo na kasalukuyan namimingwit guys. Ayan, kalmado po yung dagat ngayon. Tapos ito yung ginagamit natin guys. Kalmado po yung dagat guys ha. Yan yung uli natin guys. Ayan, iisa pa lang yung nahuli natin. Tapos ayun yung pamain. Ayan. Ayan guys, isa pa lang. Ayan yung gamit natin, pangapamingwit. Ayan. Ayan, nakakaisa pa lang tayo guys. Guys, kalmado po yung dagat guys. Yan yung bahay na namin guys. Guys, nandito pa rin tayo sa dagat. Tayo namimingwit.
Ayan guys, kalmado pa rin yung dagat. Ito yung uli natin ngayon. Ayan. Ayan guys, buhay na buhay yan mga yan. Oh. Humihinga pa. Ayan, medyo patis. May pang ulam na tayo guys. Tapos ito yung gamit natin pamain. Ayan. Yung sardines. Kaya hindi tayo makatiyempo ng malaki eh. Guys, umiingat pa yan guys. Nainga pa yan oh. Tapos yan guys. Plastic. Pwede ng pang ulam. Ayan guys, yung napain natin. Ayan po yung sima. Ayan. Laki ng sima guys. Oh. Ayan, kamsi. Meron din siyang pabigat guys. Para malayo. Pangagis natin. Ayan yung sima. Ayan yung pamain guys. Ayan. Kalmado yung dagat guys. Yagis na natin to guys ha. Ayan guys, dito na yun. Ang isda, ayun ang dami oh. Isda po yan guys ha. Ayan guys ha. Yan yung iniilawan namin dito guys. Kalmado guys, talaga makikita yung isda na yan guys. Pero pag mahalon, hindi natin makikita yung